Hi mga Inday! How are you? Welcome back to my channel. It's me, Inday Buryat again. Nagbabalik mga Inday at ako po ay humihingi ng dispensa po sa inyo na hindi po ako nakapag-upload successively ng video this past days mga Inday kasi simula nyo nakauwi po tayo dito galing ng ating travel eh napaka-busy po dito sa bahay mga Inday. Mamaya ko na lang po sasabihin sa inyo pag natapos na kasi may project po akong ginagawa dito. So, na-busy po talaga ako mga Inday at yung pong tungkol kay Ernest, so simula pagdating ko dito mga Inday is hindi pa po talaga ako nakapag-meet ni kay Ernest at alam ko na po yung buong katotohanan tungkol sa kanya kasi nakausap ko po yung ex-wife ni Ernest. So, it's very confidential po. At pasensya na po talaga mga Inday kung hindi ko na masyadong maibablog si Ernest sa inyo. Kasi busy din po ako sa ibang bagay at sa mga nakikita ko mga Inday, ang hirap-hirap po talagang tulungan ni Ernest na parang nare-realize ko mga Inday ba na parang walang improvement yung pagtulong natin sa kanya. Walang problema sa pagbibigay ng pagkain, ganun. Pero yung hindi ako yung tao siguro mga Inday na makakatulong sa kanyang problema. So ginagawa ko lang yung makakaya ko. So ito mga Inday, nakikita nyo ba yung past video ko na si Christian, isang Polish guy na andito siya ngayon sa Pilipinas, living for good na siya dito sa Pilipinas at nakita niya yung video tungkol kay Ernest. So gusto niyang pumunta dito sa probinsya ng Mabine-Negros Oriental mga Inday para makita niya si Ernest, makausap niya si Ernest kung anong pwede niyang maitulong kay Ernest. Nag-message siya sa akin na bukas is pupunta siya dito mga Inday. So, nagpapasalamat din ako kasi may tao na kapareho ni Ernest na makakausap sa kanya na pupunta talaga dito mga Inday ng face-to-face talaga. At thank you so much Christian for doing this to help Ernest. So, hopefully tomorrow mga Inday pag makikita sila ay may improvement talaga mga Inday ba. Pero sinabi ko na po sa kanya kung ano yung nalaman ko kay Ernest, ganun sinabi ko na sa kanya, ganun mga Inday. So, I'm very very sorry kung hindi po ako palagi nang mag-update sa inyo tungkol kay Ernest kasi very confidential po. So, ayaw ko na po siyang abalahin. Pero tinutulungan ko pa rin po siya when it comes sa mga pagkain, sa pangangailangan niya. Tinutulungan ko pa rin po siya pero hindi na ako magbi-video mga Inday. Tao lang man din tayo, di ba? Tao lang man ako, makaramdam pa rin tayo ng kaluoy, yung ba talaga matouch pa rin tayo mga Inday. So, hindi ako makapag-promise na magbablog pa ako sa kanya kasi kahit na yung ibang video na in-upload ko sa travel ko may iba din po sa inyo na nagme-message or nagko-comment na nag-aantay sa update ni Ernest. So itong sa video po ito sasabihin ko na lang po sa inyo na hindi ko na po kaya na i-update time to time si Ernest. Ang government na po ang bahala kay Ernest. At least, andyan naman po ang government na, tumutulong sa kanya, gumagawa ng mga paraan, ng mga ganong mga Inday. So, sila na po ang bahala. At least, ako or tayo, nakatulong tayo sa kanya, bigay ng pagkain. Pero yun nga lang, hindi ko na ma-vlog. Hindi ko na masyadong ma-video. So, antayin na lang po natin bukas si Christian, yung isang Polish guy na pupunta dito. Ngayon, may isa akong achievement mga Inday na isi-share ko sa inyo. So, happy ako kasi nakuha ko tong achievements ko dahil tiyaga tayo, dahil po sa inyong pag-encourage sa akin. So, gusto ko pong i-share sa inyo mga Inday kung ano man yung mga achievements na narating natin. Isa na po yung na-experience ko po mag-travel. Tapos, ito po yung isang malaki ko pong achievements dahil nakakuha po ako ng lupa at puntahan po natin mga Inday. Kasi, nung nakuha ko po siya is may mga tubo na binili ko yung tubo. Ito ang pinakaunang achievements ko na kinuha ko talaga mga Inday para sa future. Yung papa ko yung pinapamanage ko dito sa lupa ko na may tubo mga Inday. Pero hindi pa ako nakapunta doon na wala ng tubo. So hindi ko pa talaga nakita kung anong hitsura ng lupa na nakuha ko mga Inday. So samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo and tara, let's go! Ayan mga Inday, napakagandang araw po sa ating lahat. Ngayon nagda-drive po ako mga Inday papunta ng aking lupain. So yung nagda-travel tayo nakuha ko yung lupa na ito, hindi ko alam kung gaano siya kalaki. So ngayon, matitingnan natin mga Inday kung gaano siya kalaki. Ganda ng araw mga Inday. So andito na tayo sa aking lupain. Alam nyo ba mga Inday, proud akong i-share ito sa inyo. Kasi sa wakas may tinatawag na akong sariling akin. Dito na po tayo sa ating nakuhaan na lupa. Yan po si Auntie mga Inday. At yung bahay ni Auntie po dito, andun lang po sa malapit po sa kalsada. Ayan, oh, si Auntie din po dito ang magbantay-bantay po Inday. Ayan, ano sa pangalan ganito ni Mote? Carmelita. Carmelita, o diba mga Inday? So dati, nang nakuha ko ito, hindi pa ako nakapunta talaga dito. Ang nakagandahan lang dito is along the highway siya. Pag mag-harvest tayo ng tubo is hindi magka-problema yung truck na kukuha ng mga tubo mga Inday. So yan po lahat dyan. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Ayan mga Inday. So isa po to sa aking investment na akin pong ginawa yung business na ito mga Inday para dumating na panahon na hindi tayo ma-zero ba. So, alam ko na itong business na ito, yung sugarcane, yung lupa is long term, pero nagpapasalamat po ako kay Auntie kasi pinakatiwala po niya sa akin at si Auntie din po ang aking pinagkatiwalaan dito kasi palagi po tayong wala dito sa lugar natin mga Inday. So, ngayon lang po talaga ako nakarating dito. At ito na, wala nang tubo kaya nakapunta tayo dito sa gitna ng katubuhan. Mga Inday, ang ganda ng tanawin dito, ang ganda ng clouds, ang ganda ng araw. Ayun, pinunog pala ni Papa dito kasi sabi ni Auntie na baguhan at taniman ng bagong tubo. Tapos sa park dito mga Inday is may tubig. So yung tubig dito is always lang talaga itong nagkuan. Always lang talaga ito dito mga Inday. Hindi to na nawawala. Kasi may, ayan o, papunta doon. Yan, tubigan dyan yan. Tapos dito mga Inday, sa susunod is palalagyan ko na yan ng mga tubo hanggang dyan. Hanggang doon. So, ito pong dyan po sa may lube, sa may kawayan dyan po yung hangganan ng lupa. At saka papunta doon mga Inday, oh, doon. Alam nyo ba mga Inday, masaya lang po talaga ako na i-share ko sa inyo yung mga achievements ko. May ganito na ako, may ganyan na ako. Ang ganda ng araw mga Inday, palubog na yung araw, ang ganda. I turned this mga Inday na isa ko sa mga investment ko. Tapos kahit na may ginagawa tayong iba, tumutulong tayo ng iba mga Inday is yung pera pala na ginamit ko nito is yung dati kong business na yung hindi pa ako na-scam mga Inday kasi ang laki po ng pera na nawala ko doon sa mga online investment na ini-invest ko po. So may tira po akong pera noon kaya ito po yung ginamit ko sa pag-invest ng lupa dito. Ang ganda talaga ng araw mga Inday. O tingnan nyo. O diba ang ganda. Ang ganda ng araw mga Day. Tapos yung ibang mga tubo ko mga Inday, oh, sinunog dyan. Sinunog nila dyan. Kasi dito nga part mga Inday is, dyan na part is wala yung mga tubo. Wala, ang ganda. Mag-picture tayo dito mga Inday. Ayan, Inday, oh, ang ganda ng araw. Ang ganda ng araw. Alam niyo mga Inday, hindi po ako naging hambog or boastful. Isa po to sa aking malaking investment or achievement para po sa akin mga Inday na may long term po ako na investment na kailangan mo na ito ng pera para i-manage talaga mga Inday, pero si Papa muna yung pinapamanage ko sa 2 taon. So for 2 years mga for 2 years na si Papa yung pinapadala ko dito sa pinapaalaga ko dito sa lupa kong ito mga Inday is wala kasi akong idea how to manage sugarcane, paano yung mga pagpapalago ng mga tubo, wala pa akong idea mga Inday. Pero while si Papa yung nagmamanage dito, magtatanong-tanong ako, mag-o-observe ako kung paano palaguin yung mga tubo, paano palakihin, talagang maganda yung pagpanahon ng harvest, maganda yung harvest natin, hindi tayo lugi. Kasi hindi ako mahilig sa farming, yung papa ko lang talaga yung mahilig sa farming, kaya wala akong masyadong knowledge. Naririnig ko lang mga Inday na sa farming, minsan talo ka, minsan panalo ka din. So sana mga Inday, no, hindi tayo matatalo. Sa part mga Inday is rice field. Ayan, mga rice. Ayan, kaka-harvest lang din. Mga rice dito mga Inday. So, dito nang gagaling po yung tubig na dumadaan po doon. Ayan mga Inday, so ito na po yung lupain natin. Ayan, so pauwi na tayo mga Day kasi gabi na Day. Gabi na po, baka may ahas na dito. Kasi sabi nila ahas season daw ngayon. Kasi sa sobrang init daw, yung mga ahas daw is andan daw sa mga liblib-liblib mga Inday. So lalo na pag gabi, bawal pong i-open yung mga pinto natin or yung mga bintana natin tuwing gabi kasi sabi ng mga expert, possible daw na papasok yung mga ahas. Yung mga hindi lang mga ahas mga Inday kundi ay ahas ka. Akala ko ahas. Hindi lang ahas mga Inday kundi other types of insects or mga animals na dangerous. Kaya sabi ng nila, yung nabasa ko lang mga Inday, sinishare ko lang, na paggabi, bawal i-open yung mga pinto natin. Kasi paggabi kasi mga Inday, sa loob ng bahay natin malamig. So possible daw na papasok sila. Hindi na ako nagsubay sa saktong daanan mga Inday kay makulimlim na. Hi mga Inday, andito na ako sa sasakyan. So paandalan ko yung suga. Ayan. Tapos dito. Na-remember nyo po ba yung video ko baka Inday na dito ako sa sasakyan natutulog. Actually dito talaga ako sa sasakyan natutulog mga Inday. Kung minsan hindi sa sasakyan, doon sa kabilang bahay ng kapatid ko. Pero gusto ko talaga magkaroon ng privacy mga Inday. So, kasi ito kasing bahay namin mga Day, may 4 na kwarto yung bahay ni Papa dito. Pero occupied na siya lahat. So ayun, nasanay ako mag-isa mga Inday kasi doon sa Dumaguete tumira ako mag-isa. Medyo matagal din ako mag-isa doon sa kondo ko sa Dumaguete mga Inday, pero may mga pangyayari sa buhay ko, nabitawan yung kondo. Tapos doon sa Cebu din yung kasama kami ni Eric. So sanay ako na mag-isa mga Inday, na may sarili talaga akong kwarto or masarili akong area, aking privacy. So pagdating ko dito sa bahay mga Inday, dito sa probinsya namin is dito na ako sa sasakyan. Kasi itong upuan na to mga Inday is napo-fold to eh. So lahat dito is dito hanggang dito mga Inday, mahihigaan ko yan. So bumili lang ako ng foam. So tapos yung nag-travel ako around Negros dito noong isang buwan, so dinala ko tong sasakyan ko. At saka hindi na rin ako nag-hostel or nag-hotel, sa van na rin ako natutulog kasama yung German friend ko. Pero hindi ko na lang yun na vlog mga Inday. Eto, so konting tiis na lang mga Day, magkakaroon na tayo siguro ng sarili nating kwarto or sarili nating matutuluyan. So, hopefully, manifesting talaga. Ang dami-dami kong manifest sa buhay ko, mga Inday. Pagtulong natin sa iba't ibang tao, sa pag-travel natin, mga Inday. So, yung life ko po, mga Inday, yung channel ko po is hindi lang po for charity, hindi lang po for helping other people, kundi po yung mga achievements sa buhay natin, sa mga pangyayari, sa mga experiences ko, mga Inday, sa travel. Sinishare ko po yun sa inyo. So, sa mga nagtatanong po na delikado sa sasakyan matulog, during gabi po, mga Inday, kapag nandito na po ako sa loob ng sasakyan is hindi ko po ino-on yung AC, yung aircon ng sasakyan, kasi yun po yun ang delikado. Tapos yung makina po, pinapatay ko po yung makina, ino-open ko lang po yung pinto, kasi yung sasakyan ko, mga Inday, is double door, you know, may pinto dyan, tapos may pinto din po dito, so hindi ko po yan ino-open ng ganyan talaga pag natutulog na ako. So, itong sasakyan ko is, papakita ko sa inyo kung paano siya i-fold mo. Ito po, mga Inday, is mapu-fold po siya. Ayan. Tapos, ito po yung bedsheet ko na ginagamit ko dito, mga Inday. Ito po, may lock po dito sa gitna ng upuan. Ayan. So, the whole po ito, mga Inday, ma-fold po talaga siya. So, the whole back of my car po. Dito po ako matutulog. Ayan. So, ginagano ko po siya. Ito po yung sa loob. Lalagyan ko po yung foam ko dito. Yung iba ko po mga gamit is nasa loob ng compartment. May silhiglan pa. Yung iba ko pong gamit is nandyan. Yung iba ko po nasa loob ng bahay ni Papa. Ito yung aking munting bahay na tinutulugan muna. Medyo matagal na rin ako dito sa loob ng sasakyan ko, komportable naman po ako. Yung mga gamit ko is andito lang, yung pinaka-importante kong gamit, tapos yung iba kong mga damit andun lang sa loob ng bahay ni Papa. It's so komportable naman po talaga ako dito, nasanay na talaga ako, mga Inday, kasi nasanay na ako, maganda rin tong van life. Dito lang talaga ako natutulog. So, parang bed ko lang talaga ito, mga Inday. So, ayan lang po, mga Inday, konting update po ng aking tinutulugan. Kasi medyo matagal na po akong hindi nakapag-update. Kasi nung yung mga iba kong video na nasa van ako natutulog. Dito pa rin po ako natutulog, mga Inday. At kapag tinatamad akong mag-fix ng higaan ko dito, doon lang ako sa kapatid ko matulog. Tapos, most of the time talaga, Inday, gusto ko talaga ng privacy. Nasanay akong mag-isa. Nasanay talaga ako na mayroong may sariling lugar na ako lang. So, ayun po, mga Inday, thank you so much po sa inyong lahat, sa pagsubaybay po ng aking buhay, simula nung kami po ni Eric, simula talaga nagkita kami sa airport, nagsama kaming dalawa, nagpropose sa akin, yung mga pangyayari sa buhay namin, mga Inday, hanggang nagkahiwalay kami, bumalik po siya ng US. Hindi po madali, mga Inday, pero naunsa naman yung mga ero diri, mga Inday. Oh, ay nako. Dito pa talaga sila sa harap ko, mga Day, oh. Dito talaga yeah. Dito pa talaga sila sa harap kung gumaganon, mga Inday. Dinidistract nila ako. Ayan, oh. Bakit kayo andyan? So, sa mga nakasubaybay po sa pangyayari sa buhay ko, hindi po talaga madali, mga Inday. Pero, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating mag-move on, kailangan nating magsikap, kailangan nating gumawa ng mga bagay para hindi lang tayo mag-focus talaga sa bagay kung saan tayo naging malungkot, saan tayo nasaktan, kundi moving forward tayo, mga Inday. So, sana marami pa tayong taong matulungan, sana marami pa tayong travel na magaganap, sana mas more achievement pa ang mararating natin, manifesting sa lahat ng mga bagay na gusto nating maabot sa ating buhay, at sana rin po kayo din po. So, maraming salamat po at ingat kayong lahat, and thank you so much. Huwag kalimutan pong mag-subscribe, mag-like, and mag-share sa ating video, at ingat po kayong lahat. God bless po, and see you.